Barangay, programang mahatod kan mga napapanaw na issue kan aldaw. Pahayag kan mga taong nasa likod kan mga pareta. Diskusyon kan mga issue katabang ang mga opinyon kan barangay. Tingog ning barangay sa DWRL Radyo Sense as in 88.31 FM. Si Alvin Liobit sa Tingog ning barangay. 1, 2, 3, let's go! DJ Torrance on the mix. Alright, pagkaaga po sa Sendo Gabos. So welcome na digdi sa programa. Ini po ang programang Tingog din Barangay Morning Edition. Aldaw na kita ngunyanin na Miyerkules o Webes. Pit sa 23 Enero 2024 5. Alwin Double L, Alwin Masida Liobit. Ibahan po tabi din do ako. Sundo kita nga lasot sunin pagkaaga ngunyan sa programa. Sa pangaran ni dating konsihal Chego Obido, sa pangaran ni RSM Cora Obido. Diyan sa lado teknikal, yaon diyan si Darwin Obido. Ako po ang sendong lingkod, amigo sa radyo. Minabuel tadigdi sa programa. Sa mga drivers na nakantabay ngunyan na pagkaaga, good morning tabi. Tuman sa may mga birthdays ngunyan, maligayang happy birthday na sa Sendo Gabos. Sa may mga kamatian naman, get well soon. Nagabos na nakantabay na ngunyan sa satuyang programa. Kami po naglalaom na nasa marahig kamong kamugtakan sa mga oras na ini. Dainin na pinagmamati na anuman na katibaadan sa sendang mga hawak. Mantang nakaantabay digdi sa 1FM. Simulcast over Radio Pilipino Legazpi 80 kHz. Kabirikan kan sa indong mga radyo sa EM band. Sige, so duro-diretso na po tabi ako nigdi sa programa. Ano po ang satuya ng mga bareta ko niyan, mga istorya, mga informasyon na dapat tindong maaraman. Pagrulayan tayo ni ha, may mga kwandigdi, may mga tutukarong kitang labi ka importante na mga issue na pwede niya tong pakinabangan sa oral daw po tabi niya to na pagkabuhay. O ni ha, Comelec, babantayan po ang ayuda. Ngunyan na eleksyon. Baka na po tabi magamit sa kampanya kan mga kandidato. Talaga? Ayun na. Ayuda. Lalo na so assistance to individual in crisis situation. Kung raman krisis, matao kang asistensya. Number 2, inipotabi na ayuda sa kapos ang kita program, AKAP. Yun na po tabi ang sabi kan Comelec.
ni Commissioner Ernesto Masida Jr. Commissioner Ernesto Masida Jr. kang COMELEC, dapat na po tabing bantayan. Dapat si Erwin Garcia. Ang dapat na bantayan si Erwin Garcia. Yung chairman kang COMELEC, iyon dapat na bantayan siguro. Tangani na maging kuan. Yan taro yan sa satuya ng mga issue na kay puwantang tukaron ko niya na pagkaaga. Mga kurap na mga empleyado asin opisyal kang gobyerno kay puwanda po tabing i-firing squad. Susog sa House Bill number 11271. Pinagpasar po tabi ini sa Kamara de Representantes. Inda ko sa nakon magkamuri ang congressman na suporta yan na House Bill. Baka sinda po tabian inot na masampulan kaan. Baka sindan inot na masampulan kaan. Kasong malversation of public funds. Tapos po tabi plunder. Dapat na po tabing i-firing squad. Capital offense. Tama man talaga. Tama arang kita digdinin mga buhaya. Kaya lang dahil manan magkakatarako takoon ang justice system tadigdi medyo lausi. Yan ang problema. At kung may kwarta ka, madali po tabi ang hustisya. Pabor sa imo. Iyo po yan 7 mga senador nag-withdraw kan sa indang pirma duman sa Prevention of Adolescents Pregnancy Bill. Sa Senado po tabi, nag-withdraw kan sa indang pirma ining 7 mga senador. Ang mga ini po tabi, saro-saroon ta na ini, nagkatarakot grabe so reaksyon kan tao. Na ini kasi ikukuan ini, isasabay sa curriculum kan mga eskwelahan, curriculum sa mga eskwelahan po tabi, lalo na sa mga elementarya, yung sex education. Okay? Sinda bilyar, binay, ehersito, go, estrada, rebilla, asin legarda, bu na nga kamisan. Bu na nga kamisan ta, tutok-tukon nga kami ka. Aratrasan sa mga honorable. Nagaratrasan sa mga honorable. Saka nagaratrasan. Di sige dakulon yan. Dakulon yan. Pero ang makonselo, ining bill talagang ini na iagi sa firing squad. So, ano yan? I-firing squad so mga opisyal kang gobyerno na nag-abas nin kwarta sa kabanang bayan. Pero magayon ini po, gulpihon po na actually dakulon talaga na mga government officials ang madadali digdi. Gulping mga government officials ang madadali digdi po tabi. Dahil lang kining bill na ini. Kaya lang sabi ko nga ni, ang bill sa Kamara de Representantes yan, siyempre, dapat makapasarian sa Kamara de Representantes ang hapot. Panusuton daw po kaya kan mga kongresista na baka sindaan maapektaran, baka sindaan saro digdi sa masampulan na firing squad. Baka sindaan ni firing squad saka baka ngayon ma-firing squad ako Ataran niya sa sadirin niya na siya po tabi para din siya sa sa project. Iyo po ini. Iyo po tabi ini. Pero actually, para sa kuya, dahil naman kaipuanin puro firing squad dahil naman kaipuan na puro firing squad, dapat po mabawalan ining mga senador, mga kongresista na makiaram tabi sa mga proyekto dyan sa saindang lokalidad. Tangani na matatawanan ta po tabi nin masisip kita so kwarta po ni Juan de la Cruz. Yung taxpayers money masisip kita. Tapag day po tabi nin safety nets digdi sa kabanang bayan.
Ang mga ini, lulusot at lulusot. Mga matalion bagaan, pagabot sa kwarta, mga matalionan. Saka, bakan, unplus ka, nagiging times eh. 1 plus 1 equals 11 sinda eh. Diba? Nataman nga ito siring kaan. Siring ka ng project, 1 plus 1 equals 11. Mas dakol so dilin siya kan politiko. Dayman, maski ang DP, ang DPWH, maski arapoton mo yan. So, kwan lang. So, sa Diyos sa nasimbag po tabi, ang DPWH. Maski apoton mo ang mga yan. Aram nindo, maski taraman mo, tarakot yan sa mga congressmen. Tarakot po ang mga taga-DPWH sa congressmen. Tapos meron pag pinag-initin sinda, pag na mo tinubod so congressmen dyan na, sa mga congressman na nagdadyan sa imo. Pag na mo tinubod, talagang maula ka, makusog yan duman sa presidente, maabot ang oras, kung regional director ka ba, kasalidahan ka. Di ba? Tama ako sa salidahan ka ta. Ito nga si Kwan, matagason ang payo. Matagason nga ang payo. Abo nga palusuton so project ko. Anata, iyan bagang mga project dyan. Pag-una din do, nagkakaigwa kita din inaapod na competitive bidding duman sa, law, sa procurement law. Nagkakaigwa daw kita nin competitive bidding. Sa kwan lang yan, press release lang yan eh. Sa kwan lang yan, sa papel lang yan. Pero duman sa ang katotohanan, pag bibid kan mga proyekto po tabi, aram na konsisay dapat na kontraktor ang paganahon. Mga congressman, senador po, may mga, maskan mga LGU, local government units, gobernador, mayors, may mga sadiri po yan na kontraktor. May mga sadiring kontraktor yan. Kung baguhan kang kontraktor, malaog ka dyan, makaira ka, taday ka man matatawan ang kaan. Pag nagreklamo ka, o ni nangyaya sa imo, o ni nangyaya sa party mo. So, kontraktor na kan mayor, so kontraktor kang governor, so kontraktor kang kuan. Kung ang bala sa imo, dahil ka na dyan mag-intro sa bidding, tatapos na. Diba? Which is, ini po na isyong iyan, aram naman talaga yan kan tao. Public knowledge yan po. Kaya lang, siyempre kung agadan mo nin ebidensya, day man po, tasisay manan, nataso taga DPWH, nasiring kayanan, kalakaran kan bidding process sa project, matuga daw sa DPWH, day po. Tasindaan numero 1 kakasuhan. Nataso congressman, tumuga na daw siring kaan. So mga kontraktor, tumuga daw. Tapag nagtuga ka, dahil ka na nagad makakakauanin project dyan, pag iinitan ka na, hanapan ka nin mga luho kung ano-ano. Di ba? Iyo po yan. Iyo yan ang sistema digdi sa satuya ngunyan, sa satuyang gobyerno. Kung nata talagang, sabi nga ni po tabi, makauyam, makadagit, na makaulok minsan. Kaya baga gurustuhon maging politisyan. Ako man sana po, kung aapoton ako, gusto ko man maging congressman, gulpian dilin siya eh. Gulpian dilin siya. Iya po irata doon sa saradayot, sa mga board members, mga councilor, city municipal, vice, governor, vice mayor, mandiri iton man sana yan. Kung maambunan kang gobernador, maambulan kan mayor, iyo na iyan. Dahil kay problema, iyo na. Dahil ka naman pwedeng magreklamo, yan ang iyo sa ima. Ayan ang iya pagpareklamo. Saka. Pero ang mga madilin siya, chief executive, tapos po tabi sa mga congressmen, mga madilin siya talaga yan. Pati sa mga senador, taygo yan. Sabihin nito po tabi, ay raman nga baga tabi, pork barrel, mas malalaangon yan eh. Mas maray na po tabi, natawanan mo, arog ka ito po, na dahil pa desisyonan kan Supreme Court na kaito ang mga congressmen per year igwasinda sa annual budget na 70 million pesos.
na inaapod na pork barrel. CDF. Inali ito taan konstitusyonal sabi kang Supreme Court. Maray-ray nga na ikutan na ito, tamay presyo eh. Alimbawa, bahala ka kan 70 million mo. Yung 40% sa soft project, sa hard project naman so 60%. Gustong sabihin, pag sinabi mong soft project, kay ito, pag sinabi mong soft project, pwede yan sa mga training, seminars, so congressman kay ito, mapa-seminar, imbes na ano yan, ito na po tabi ang pigdidilin siya. Mapapirma siya kung ano-ano, seminar na diit, gulpiho ng gastos. So project. So iba man po tabi, mapagibonin maduman sa mga barangay, kakauron sa kapitan, mapagibo po tabi nin mga kurukatuok na sa dayoton, garupalad, tapos na so 70 million. Iba ang sistema. Pero mas maray-ray pa yan ka ito. Taaram lugod po tabi, kumpiraan dapat maresibi kang congressman, tapos kang senador. Kaya ito sa senador, 200 million eh. Congressman po tabi is 70 million. Ingon yan. Ngon yan po. So party list, 60 billion. 63 billion. So 1 year. Yung mo yan. Imagine nun nindo yan. Party list sana 60 billion of pesos. Kung maurag-urag ka sa taas, 5 billion, 4 billion, 7 billion, 10 billion, yung sa imo po tabing sa distrito. Billion ang pinag-urulayan ng not million per year. Paano man ngayon, paano mo man ngayon na nasabi na igwa ngayanin pork barrel? Because, before pa po, so, pag-prepare kan budget, kan GAA, nakabugtak na yan sa National Expenditure Program, SUNEP, na pag-urulayan yan po, uning nga tabi, 100 billion flood control project, 100 million repair and maintenance. Diba? Diba tama ako? Yan ang sistema. 30% ba naman? So iba po tabi sa iya, nagagamit nin, so congressman, iyo po tabi mismo ang kontraktor. Kunday man po tabi nin kwan, itatao man sa iba. Pero sa iya po tabi, basta tawan mo ako ng 30%, bahala ka na dyan. Kaya sa mga project, nagiging lugaw. Nagiging lugaw. So mas malala lugon po ang sitwasyon ngunyan. Kung ikaw comparar mo ka ito. Di ba? Kaya lang, wala man nga ni makapagdaram because sinda-sinda po tabi, nagkakasurundo na yan. Kaya baga, sabi ko sa Indo, makanusun baga ining inaapod na igwanin mga super majority dyan sa Kamara de Representantes because dahil na po natatawanan pagkakataon so mga minority na magsumbong kung ano ang ginigibo takasiksok, nagkasurundo naan. Nagkasurundo na yan dahil naman ki-choice. Iyan eh. Iyan po. Dahil na ki-choice. Di ba? So sa madaling sabi po, kinakawatan po kita sa sadirita po na mantika. Piniprito kita kan mga ini sa sadiri niya to na mantika. Sa kabagasan. Di ba? Sa sadiritang mantika, pigluluto kita ninda. Kawawa po tabi kita. Kita ang makahirak po. Kita ang kawawa. Iyon na yan ang sinasabi ko. Di ba? Iyon ang sinasabi ko. Kaya po tabi, gurustuhon ang mga politician. Nagigibo pa nga min mga paagi po na so iba, isipon mo ngon yan. Nakamali siya o garing sa Supreme Court eh. Nakamali siya. Garo kaya nasubran yung dokumento ka. Garo kaya may something fishy dig dia. Tiniar o bagagabos. Itiar o gabos. Bako na yung uragan. Taka sinamalisyahan nga ni na garo kwa na
iba na so dalagan. Sabi ka ang Supreme Court. Kasi sabi ko nga ni, ang Supreme Court po, dahil dapat na magpapadara digdi. Dahil po tabi, ta sindaman sa na po ang sandigan ta, sindaman sa na po tabi ang sa tuyang pinagkakatiwalaan, pagabot digdi sa issues legal. Tayo ang dadalaganan ta Supreme Court. Iyo po ang dadalaganan ta. Pag nawaran kita digdi, nawaran ng tiwala sa Supreme Court, tudas na kita. Iyo, matutudas kita gabos sa kabaga. Di ba? Anyways, orat yan po ang sa tuyang pag-urulayan, iyo po ining sabi kan Comelec. Sabi kan Comelec, bawal na. Bawal na sa mga ayuda, sabi kan Comelec. Bawal. Ngunyan, inda ko sana, pero sabihan ko sendo, dapat siguro maggatao kamo kan ayuda itong soakap. Maski ngunyan na bako pa election period, bako pa po campaign period, dapat po sa inaapod niyan neutral ground. Naura po tabi diyan ki magtataram na politician, ura po tabi diyan ki mga tarpulin ki politician. Iya pa, tangani na maging neutral kita. Dayan magamit sa eleksyon. Okay? So anyway, 26, lampas po ang alas 6. Mga idol, alam nyo ba, mas nai-enjoy ko ng paglalaba ngayon. Kasi 'di ba ang sakit sa kamay maglaba, lalo kung kusot ka ng kusot dahil sa mga mantsa. Tapos, magiging dry pa ang kamay mo na minsan, nagiging flaky o magkakaroon ng cracks. Hay, ayoko talaga ng ganon. Pero alam nyo ba mga idol, nung isang araw, napabili ako ng Pride Bar Blue. Kasi napansin ko, ang daming mommies na bumibili nun. At in fairness, di sumakit ang kamay ko pagkatapos maglaba. Ang bilis ko pang natapos kasi isang laba lang, natanggal agad ang mga mantsa. Kaya naman mga idol, lalo na sa mga mommies na nakikinig, kung di nyo pa nasusubukan ang Pride Bar Blue, oras na para bumili. Dahil sa Pride Bar Blue, isang laba lang, tanggal mantsa agad. Di pa masakit sa kamay. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, goodbye to me, mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm, Fabcon, bangong kumakabloom, tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Babcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah.
Papaya puti, papaya fast. White rose papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pating virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing. Para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Iguana kita nin 32 minutos makalampas ang alas 6. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Goodbye to me, Mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm. Fabcon. Bangong kumakabloom, tanggal amoy kulob sa bango ng charm. Charm Fabcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Boom. Papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom. Puti ka. In 7 days. Oh, yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau
Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. 1, 2, 3, let's go! Alright, balik ako digdi sa programa. Kuha na kita nin 37 minutos makalampas ang alas 6 nin pagkaaga. So, balik na kita digdi sa programang Tingog din Barangay Morning Edition. Ang sabi digdikan Comelec, so Comelec mismo ang nagtaram na dedo po tabi tutugutan ninda na magamit yung pondo kan gobyerno siring kan X program, so assistance to individual in crisis situation, asin po tabi so ayuda sa kapusang kita program. 10 days before election, they pwedeng manao. Ipapano kon before pa so 10 days na ban period. So, gustong sabihin, sundo Mayo 2. Pag Mayo 3, din na pwede. Sabi digdi. Ta ini po tabi, gagamiton so, inaapod nat niya to na resources na pag-consider po tabi ini na ang konsiderasyon kay ni po abuse of state resources. Inaabuso mo po tabi so resources kan sa tuyang gobyerno. Sa bagay, aloy naman bagatabi ini talaga na nangyayari. Aloy naman ining nangyayari sa tuya. Diba? Kaaloy na nangyayari po tabi ini.
na talagang inaabuso yung resources kan gobyerno. Kan mga nakalihis pa baga po. Bako man siguro kita mga mga dangag na nahihiling taman po tabi. Di ba? Nahihiling taman po tabi kung ano ang nagiging sistema. Kaining mga politician tadigdi. Pag may payout, rayaon dyan. Baski siguro dapat ngani pati sutupad program. Sutupad program kang gobyerno. Pati ito dapat. Kasabay ito dapat. Yo. Anyway, sa oras na 20 minutos antes mag alas 7 din pagkaaga, pasadahan ta po si Merx Lubindino o si Police Staff Sergeant Merx Lubindino Don Jr. dyan po sa Campo General Simeon Ola. May report. DWGO Live Report. Merx, good morning. Please come in. Magandang umaga po, Kuya Alwin, at sa lahat ng mga nakantabay sa programang Tingog ng Barangay sa 1080 DWRL Radyo Pilipino Legazpi at 88.31 FM Legazpi. Isa pong high-value target ang nahuli ng Bato PNP sa isang matagumpay na operasyon na sinagawa sa bayan ng Bato, Camarines Sur. Ang operasyon ay nagresulta sa pagkakakumpiska ng 55 grams ng shabu na may kabuang halaga na 374,000 pesos. Ang nasabing droga ay nakuha mula sa isang suspect na kilala sa alias na Batoy dakong alauna ng hapon sa barangay Tres Reyes, Bato, Camarines Sur. Ang operasyon ay pinangunahan ng mga tauhan ng Provincial Intelligence Unit at Provincial Anti-Illegal Drugs Unit ng Camarines Sur, katuwang ang mga miyembro ng Bato Municipal Police Station at sa koordinasyon sa PDEA Regional Office 5. Ang 55 grams ng shabu ay nakasilid sa 45 pieces na transparent plastic sachet. Ang operasyon ay bahagi ng patuloy na kampanya ng PNP Bicol laban sa illegal na droga sa rehiyon at ang pagtugi sa mga personalidad na sangkot sa pagpapalaganap dito. Ang suspect ay kasalukuyang naharap sa kasong paglabag sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Mula po dito sa Camp Brigadier General Simeon A. Ola, Legazpi City, ako po si Police Staff Sergeant Mercurito P. Lubindino Jr. Nag-uulat para sa Tingog ng Barangay. Merck sa report, dali dyan sa Campo General Simeon Ola. DWGO Live Report. Alright, so garo-duro diretsuhon ta na ini tamay report man an sa tuyang mga pagriba sa Metro Manila. Sa Kongreso, AJK dapat na ituring na special heinous crime ayon kay Congressman Ace Barbers si kabahaging Mar Rodriguez. DWGO Live Report. Mar, please come in. Ng pagtitil sa buhay ng isang individual sa pamamagitan ng summary execution, binigyan diin ng lead chairman ng House Quad Committee na si Surigao del Norte 2nd District Representative Robert Ace Barbers na dapat ituring ang extrajudicial killing bilang heinous crime. Sinabi ni Barbers, chairman din ng House Committee on Dangerous Drugs, na ang pagtrato sa EJK bilang isang special heinous crime ay hiwalay sa kasong murder sapagkat layunin nito na maiklasipika ang naturang pagpatay bilang mas mataas sa murder. Ipinaliwanag din ni Barbers na itunuturing na special heinous crime ang EJK, partikular na kung ito ay kinasasangkutan ng mga ehente ng pamahalaan katulad ng mga tauhan ng Philippine National Police gaya na nangyari noong nakalipas na administrasyon. Mula dito sa Kongreso, ako si Mar Rodriguez. Dahil saan mang panig ng mundo, kabahagi mo ang Radyo Pilipino. Maraming salamat kabahaging Mar Rodriguez. DWGO Live Report.
Alright, si Nestor Kagitla nasa linya man. DPWH na kompleto na ang isa pang segment ng Cantillon Madrid Bypass Road Project sa Surigao del Sur. DWGO Live Report. Kabahaging Nestor Kamin. Nakumpleto na ng Department of Public Works and Highway ang isa pang segment ng Cantillon Madrid Bypass Road Project para magbigay ng mahalagang alternatibong rota at maibsan ang pagsisikip ng trapiko sa Surigao-Davao Coastal Road sa munisipalidad ng Cantillon, Surigao del Sur. Sa ulat na ibinahagi kina DPWH Secretary Manuel Bunuan at Undersecretary Eugenio Botspipo Jr. ni DPWH Region 13 Director Alex Ramos na malaking bahagi ng 8.65 kilometrong bypass road project ang nakumpleto sa pagtupad ng karagdagang 790 meter concrete sementadong section. Natapos na rin ng DPWH Region 13 ang kalsada sa buong kahabaan ng bypass road at road concreting na 7.47 kilometro na may mga gross drainage structure. Para makompleto ang Cantillon Madrid Bypass Road Project, kailangang ipatupad ang isa pang 79 linear meter na bahagi ng tulay at 1.096 kilometrong natitirang section kasama ang provision para sa mga guardrail, pavement markings at street light. Sa kahabaan ng SDCR na ay na-highlight ang pangangailangan para sa mas ligtas at mas mahusay na mga pagpipilian sa mga kalsada. Bukod pa rito, ang mga malalayong barangay sa lugar ay nangangailangan ng maasahang access para sa araw-araw na pagbibiyahe at transportasyon ng mga kalakal. Ipinatupad ng DPWH Regional Office 13 ang Cantillon Madrid Bypass Road bilang isang estratehikong alternatibong rota upang mailihis ang trapiko at maibsan, maikonekta sa mga barangay. Mula sa DPWH Central Office Manila, ako si Nestor Kagitlan, nag-uulat. Saan mang panig ng mundo, kabahagi mo, Radyo Pilipino. Maraming salamat kabahaging Nestor sa report dyan sa Metro Manila. DWGO Live Report. Alright, balik na ako digdi sa programa po, Tabi. Tanin pira na ini 48 minutos makalampas ang alas 6 nin pag-aaga digdi po sa intirong Pilipinas. Anyway, ano po ang katuya pang mga bareta digdi sa sa tuya. So, sabi ko sa Indo po, so 7 na mga council, mga senador, 7 na mga senador uminatras po kan sa indang pirma. Inatras po so sa indang pirma duman sa inaapod na Prevention of Adolescent Pregnancy Bill. Inatras po so pirma. Inatras so pirma. Nata po kasi
natakot na po sa reaksyon kan tao. Pero sa totoo lang, di ka man dapat madagit kung tama naman yung kuan eh. Actually, para sa kuya, kay pon man talagang itukdo sa mga kaakian na iyan. Tapos sabi ko sa Indo, si Saypa ang magtutukdo sa tuya, Facebook. Social media ba yung magtutukdo sa satuya? Di ba? Sa satuyang mga kaakian na dapat po maging bukas sinda, maging bukas po tabi sinda sa katotohanan. Dapat aram po tabi. Di ba? Dapat aram. Iyan po na isyong iyan. Kaya lang, kung may takot sa mga senador, ano pa? Parehas yan sa kan inaapod na so divorce bill, kung ano-ano pa po tabi. Tarakot eh. May mga nervyos. Tabaka, desindaburtuhan pag... kasi, mas pinipili tayong interesta sa politika eh. Kisa po tabi isuduman sa mapapakinabangan. Anyway, so pabayaan ta sinda ta opinion ninda yan. Digdi po tabi kita palan sa Bicol ano. So tama ba yung kuan na may COVID na naman? May COVID na naman. Ako kasi ining COVID na ini dapat na dahil na nga ni po tabi ni pag-intindihon eh. Nata po. La naman eh. Dahil na nga ni subaksin ngunyan. O so pang baksin. Nawala na baga. So may mga nursing student kay puhan ngayanin nabaksina na. Tapos kay puhan ngaya tabi na mabooster. Magduman ka sa DOH. Tabi. Ura naman ngaya tabi. Sa Rural Health Unit. Ura naman ngaya ta. Nagparaso na ngaya. So baksin. Dahil na, takay ito baga, simpleng trangkaso lang, trangkaso lang, COVID na eh. Di ba? So nagadan gani kay ito po, may nagadan kay itong hali sa Metro Manila, sa kasagsagan kang COVID po, hali sa Metro Manila, nagadan na aksidente dyan sa digdi sa may barangay Banyag sa Daragalbay. Dinara po tabi sa ospital. Nakomatos. Ta siyempre may aksidente. Nakomatos po tabi siya. Kan nagadan, di pinaglalamayan na ta. Kausa ito kan aksidente eh. Nakomatos siya eh. May tama sa payo. Pero alay siyang Manila. Pero nakuha na siya pira na ito 21 days na period. Nakaipuan kang nguna na nasa close monitoring ka eh. Nakumato siya tapos nagadan. After a days na nasa hospital siya. Diban mo yan? After na pinaglalamayan na po ini nin duwang banggi gayod. Dinuman kan mga astronaut. COVID ngayon, hindi nagdurulagan. Kinobid po tabi ito. Pero ang totoo po tabi, nagada nito just because sa aksidente na kinainbiltuhan niya, na kung saan tuminama so sa iyang payo, kan so motorsiklo po tabi niya, nakatapok siya sa motorsiklo because of accident. Ayugon mo yan. Paano ka bagang tumubod ka yan? Do, may mga nagadan man talaga because kan COVID, kaya ito, may mga nagadan man talaga. Ang COVID po, tunay man talaga. Pero, murumat to asaraman ito sa trangkaso eh. Sabihin ko sa inyo po ako, namatian ko yan. Naso, grabe po yung sa imong sipon. Nakaulakit. Pero, nung ka ako nagduman sa doktor, baka sabi ko i-COVID ako. Di ba? Baka sabi ko i-COVID ako kaini. Daya ako nagduman sa doktor.
saka. Paano ka magkaka? Ay, tama naman ka pa. Ipo, tama naman ka pa. Naayos naman baga. Kaya, yung COVID din, may COVID niya kita digdi, bala ka mo. Bala ka ba? Ada ka mo dyan. Dahil ang COVID nyo dyan, dahil naman kinagtutubod ka yan. Basta-basta. Mas hindi sa Bicol, dahil naman. O yung may kwampalan ko dyan, adi. Igupalan po tabi ngon yanin makonsiling istorya dyan sa Daraga Albay. Sa Daraga Albay. At inagad ni Pilo Dilomen, Attorney Pilo Dilomen, yung Municipal Councilor Candaraga na investigaran da po tabi. Investigaran da po tabi o magkaigwanin audit ang COA Region 5 sa munisipyo Candaraga Albay. Taan akusasyon ni Municipal Councilor Pilo Dilomen sa privilege speech kasabay so dua pang mga konsihal Candaraga. Binawalan daw ni Acting Mayor John G. Hausian sa mga department heads na mag-attender duman sa ipinapod na hearing kan sanggunian regarding po tabi sa pundo kan munisipyo. Binawalan daw ni Acting Mayor John G. Hausian. Dako lang kung kuan. Natatangon yan sanaan. Kay tupaan. Pinagpapa-audit, ini po, during the time, siyempre, ni Alkalde Awin Baldo na nakaprisongon yan. Si Awin Baldo baga nakakulungon yan. Dahil sa kasong double murder. Kaya ang acting mayor, si John G. Hausian. Siya po ang acting mayor ngunyan, Candaraga. Sabi man ni Mayor John G. Hausian, acting mayor, pwede nga sindang maghiling, dahil man nga problema. Ilingon sa naninda nga dyan. Iyan niya ang papel gabaws. Iyan ba nga ang papel gabaws? Kung ano man po ang mga rason kan sa indong iriwal dyan sa Daraga, bahala na kamota. Total naman, kamo naman po ang mga matitibay dyan. Kamo naman na nakakaaram kung paano nindo dinidiskarte ang pondo kan banwa. Nawara baga so arangkada banwa. Wala na so arangkada banwa. Nagaba. Because nakulong si Mayor Awin duman sa kuan. Diba? So, ngonya na eleksyon po. Taan labanan dyan sa Daraga, medyo matindi man eh. Agom ni Mayor Awin Baldo ang kalaban ni dating Mayor Vic Pirite. Sindaan magbabakbakan dyan. Sindaan magbabakbakan dyan. Tabi, sa Daraga. Sa Albay man po tabi, kasado na eh. Kasado na so Salcida Rosal. Salcida Rosal. Okay, baga sa indo, pili na. Pili na kamo kung siyang gusto nindo dyan sa duwa. Salcida Rosal. Pero sa duwang ini, nasa irarom kamo kan may threat po tabi sa indo eh. Kung kamo po makakuan eh. Kung kamo manggana eh. May threat sa indo eh. Kaya baga sabi ko sa indo, magpili kita nin vice gobernador na sumaurag. Pag nasala kita sa pagpili ngunyan, makahirakan matukaw, maski si Seman po tabing gobernador sa indang doa. Maski si Sendang gobernador sa indang doa, iyo po. Makahirak. Makairak po. Sige, inabot na ko nin oras nin pamamaaram digdi sa programa. Maparam na ka.
Okay? There won't be